Mga sangkayan, sangkay. Kunain kita yan ha, ani kita niya at embankment. So may tungod yun mga kanaton yung mga raw ng partihin mga beach resort. Ini, may din mga taguin din he. Baga turoy yung good. Hindi ni good man, makasulod la. Motor. O kumbaga masingan ikaw magbabaktas. Makikita niyo itong cottages tali. Talo na mga Latin cottages ano. Baga nang lulumpagi pagudit iba. Oo, pero pwede pa itong taguan nga daw ba? And then he, oo, ginihingayad liwat, nagdudugang hira. Oo. Suman. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is March 19, 2026. Time check, bro. 10 minutes before 4 o'clock in the afternoon. Webes nga adlaw. Basta nga niya nilinibudoy. Aram na kita ko na kita. Basta kulop. No, kulop kita. Kulop pa natin rumbo. Actually ano, kakulop. Kakulop pa na natin. Lagi mo kitang duha nga kuan, duha nga himang rawon. Ano mo kuan? May dada yun na pangaon. San Jose. San Jose nga niya na, ano? First day San Jose. May procession. May pangaon. Alam basta nga ni may hermana sunod hiton punsyon pore man kita sige lang pore man kita kuan imbitara yes. Wala di mo. So ngayon kakulo pa natin yung mga round duha. Pero kay baga sa rin ko nga nakaila ito. So yan magiging mo lagi hapon kita. Para gihapon may day mga round kay nagano ka mo rin ka masulod. Di rin ka masulod. Mga kabataan. Ano yung lamay? Ay, bay niya, makatulman. Sahil ka lang nga makatul. Yung makarahod lang sa dito. Anyway, kita. Bawal ng video, sige lang. So, kakulok pa na natin yung mga round, duhan, dito ulot. Baga nariris yung gadakito na mamana didi. Hello. Intalon. Ay. Mana didi baga nakuha na kita ya baga pag may danganin na tawag hakon may nagmi-message si tiya na napimba tiya kabahin ito nato mga binorbalabag ba mga ada abroad baga as part of gutay gadla ito nudog nga para iba nga pag unaw-naon nga kuhan nga baga mag-PPM hakon mag-istorya may digpapakiyana kabahin ta akong vlog tapos kung may dako mga termino nga baga sirin pa patarawan mga iglarom iya kitong ging kukuhan gin-message sa kitniya salon baga sobra nga yan tira baga kaliaw hinin nga aton buruhaton nga binorobalabag ito nga pagtiim para luwat hakon dakaw lat ito nga baga siring pa nakakataba ng puso kay may ada sugad sigun ta pipira di rin man nakaka-PM pero through itong bite pag-appreciate ba dako na itong para hakon nga butang nga ining gin kupan ako
tatagan bahin sugad hito nga. I was thinking at kalugaring yung lata. Takalugaring yung lata. At nalilipay akong lakalugaring yun itong. O bisan nga niya tinuod. Bisan nga itak pag-i-edit dahil itong dako takbusis. Nagkitinawa ko bakit. At maragaton nga. Itong ba nga imo kahimang raw tim kalugaring yun. O may da ka kahimang raw pero tim kahimang raw tim kalugaring yun. Amot yun may dama. May daton sugad yung nga. Inin. Baga nagtitinawak itong mga naluluwas ng mga kuwan. Ang mga wording. Oh. Ay mo pa nga kulupay ari klase. Very good mo pa ha. Mo iton sinabot na lagi tangan hindi kita pa ininda. Or pag makagyaw-yaw iton kunhain kita nga ako na tad bubuhaton. Anyway. Okay, ana ko ni actually pagkawari ko ganito yan na baga plano paghimuhin ko anay ni Mang Raon kaba tungod good man nga ano pa inin nakakulop may danaton na nahimo labi nang hilabal agad 30 ginhimo ko lang nga 35 good actually na akong hadtugod talaga diri good talaga papabutan ng 35 kay pagkakada Facebook na mute basta magsobra 35. Oo. So tungod nga baga makuang kumansod kanina aga nagminsin niya so din itong hira nga to abroad actually panalag sila makauli mauli man yan limited leton era time nga di rin nira nasisingadtuan ini nga mga lugar o may dalat mga latagaw nga itira nasingadtuan mga ayo luwat so okay, amo na ito timang raw niya na 6 minutos, okay, tigin paralaba ko lang, okay. So, mga sangkay kunain kita yan ani kita niya embankment kung di kita sumulod dito dapit sa may diversion road Buntay di along Buntay di pagsaka so may tungod yun mga kanaton yung mga raw ng partihin mga beach resort may din mga taguin din actually makikita man niya kulang in cottages okay baga turuyo ang good di parehas itong ato dito dapit an Santa Cruz turuyon man pero accessible iton sa rakyan hindi ni good man makasulod la motor o kumbaga masingan ikaw magbabaktas salit di pag makikita niyo itong cottages talo na mga Latin cottages baga nang lulumpagi pagod ito iba oo pero pwede pa itong taguan nga daw pa pinanmamaklila yara so di nila kita mapalo pa rin drone basta anyway may good man ini nga cottage indin mga kwan indin mga turyon kay motor good talaga kung magbabaktas ka baga pamati ko harayo ay gihapon di ba pero may dadidi mga kuan nga itinin baga agi inin bagwada ginihingayad luwat nagdudugang hira suman naghihingayad gihapon hira diba hingayad dadamon at ginayad nga kuan nga ano pa yun mga cottages ito yung lumampag ito yun daw pwede din ito tao yan ang tingin hindi dito dapit makikita niyo kung ito dito amo to ditoan kanan ano pa yun Playa Alegre Playa Alegre iton
din hibog mo sa garo din hibog sabi sa dinin makuri man mapakanya ko nga ako lang sa tapos diri sa gadinin pag-uusahon na kada oh diri lang kita rosahon okay bisan nga panunubong hitubak din na tunuro sahon ada ki pinusahi nagsangsang kay gap sigit pi tras la kita oh may aton baga kuan side effect di lagi pa rumama yun pag-iinakan ano oh pero ano nabagagin na ako kompakad to pag-iinakan oo ayan bagahin na itak na lagin imagine na lano nga kastorya no itak kastorya itak kalugaringan ito niya paya kaya ay pag pinutuyaw kaya namiton na okay aba daw there's so many reason na there's so many reason pag orbit la pero maihan na katagan lang kita permihin giyahit sa ataigbaw sinagit at mga nababasa faith la ko no faith la ay ba ito mga round doy ay kabahin kan Japox ano oh may galano yung Japox lipa yung talon niya nakita niya ba ko ba niya smile ba oo yan aparte kan Japox nagkada na yung kuan in holding bed and then may danigin hangyok oo bangin ko no may nakilala iba na luto na pili doon di nanay ko no kaya nag-asawa ko no oo ngaran tiyan nanay Carmencita sana ano may doon nakakilala ako ano okay sana ano may doon nakakilala oo so mo lang din atong pagka pwede marumbo no oo ano oo kulang pa din ko ano kulang pa din cottages anhadi atong pagkanidamo din yung cottages pero sigurado niya na nga summer damoy din pagkukuan oo damoy nita alam mo din masingan ni pwede din mag-aayad gihapon mga cottages oo anyway amo to na ato niya na baga haligot lang ini ha baga na ato lang pagpasyada lang yan hidapit sa kuan hindi ni nga parte iton hindi ni magay o magay hindi ni nga part tingnan naman malingan ng kuya po damo din nga nagsisingan ng hapon kaya no tagong din nga lugar o adi na check out log ta to check out lo tira adi pagulot check in liwat normally di layaw latin niya o layaw lang niya natamod ba ay kamaraka di mong sangay kita ito nagkuyubog ka so amay nato niya na nahimoy ng adlaw inlaanin natong baga pwede yung mapakita at this part gyapon yung mga beach resort ba although hindi nito riyon yan makikita man niyo gihapon ano in baga pipirala itong cottages din pero siguraduhin okay itong gumala din yan an accessibility ba oo Bibis nga adlaw ha again siguro talanay pero nakaminuto naka 14 gad man kita yan again this being your friend from another star siyempre
Ako yung magpapabili lagi ngayon sangkay. Ngamayok po, tikan din dapit samay. Barangay Magain din he. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chop chop. Makatulog kita ka na ni Bita. Okay. Aki,